ang Sual Pangasinan ang kailang pagkatalo noong Mayo 12 Mayo 12 eleksyon kapaborito Irol. Dahil itong si Vice Mayor elect Maximilian ay tinatakot ng mga masasamang pag-iisip. May iniwan daw na 2 bala ng caliber 5.56. Kung 5.56 to ba yung M16 armor rifle? Ando ko yung may ang alam ko M16 yan M16 armor rifle yan. Kung hindi naman ako maano sa mga ganyang bala. Pero nakikita ko na bala ng baril. At yung naturang yung bala daw nakabalot sa yung tarhita na ginamit noong Mayo 12 ni Vice Mayor elect Milian at iniwan sa harapan ng kanyang bahay sa sitio Lawak, Barangay Sisilangan, diyan po sa may bayan ng Sual, Pangasinan. So ang nakakita dito na ayon doon sa kasambahay o kaya yung katulong ni Vice Mayor Milian, itong si Esterlyn Apilo Bigunya, 49 years old. May siya raw yung nakakita na may humahaligi sa kailang bahay. Maligid sa kailang bahay. At kinabukasan nakita nila yung naturang bala. Yung tao na hindi pa kilala hanggang sa kasalukuyan. Itim na jacket. Siyempre, unidentified. Pero na-blatter naman. Nakasuot daw ng yung sombrero. Nakasombrero. Nakatago yung kanyang identity o mukha. At ayon kay Vice Mayor elect Maximilian, matagal na siya sa politika. Ngayon lang nangyari sa kanya ang ganitong pag-iiwan ng bala sa harapan ng kanyang bahay. Wala naman itong kaaway at lalong walang negosyo. Isang tahimik na tao ito. Wala namang na agrabyado itong si Vice Mayor Milian, kaya gusto ng mga tao dahil mabait na tao ito, low profile. Alam naman yung pinanggalingan ng kanyang pamilya na sila po ay talagang matulungin. Bakit nangyayari ito? Bakit may ganyan na iniwan na mga bala ng baril na nakabalot pa mismo sa kanyang tarhita na nandun yung kanyang merong interview si Madam Bioli Valdez at na-share nga sa atin dahil tamang-tama ay nakapanayam niya. Sige, pakinggan natin yung kanyang paliwanag ni Vice Mayor elect. Audio lang yun, audio. Pero i-play pa rin natin, engineer. Galing doon sa aming kasama sa bahay. Lumabas sa kaninang may sa kagabi between 12 to 1. May nakita siyang tao na pumunta doon sa harap ng kit namin na naka-jacket daw ng itim. Kaya doon at saka umalis din kaagad yung tao. At kaninang umaga, mga alas 6 ng umaga, lumabas yung kasama namin na nakitang nakabalot na bala, nabalot doon sa tarhita ko na tumatakbong Vice Mayor. 2 bala. At tinawag niya ako. Nakita ko yung nakabalot na bala, 2 bala. At nagulat ako. Kasi ngayon lang ako nakaranas ng ganyan. Matagal na akong politiko dito sa bayan ng Sual, matagal na akong konsehal. Kaming magkama, almost 40 years na namin sa public service. Ngayon lang nangyaring ganyan na may pinadalang bala sa harap ng bahay namin, sa git namin.
Ano po sa palagay nyo, Vice, meron ba bang ibang mga rason o meron bang ibang kalitan or is it a purely politics, Vice? Siguro wala naman akong kalitan na ibang bagay yung siguro mga pure politics yan siguro tungkol sa politika yan. Oo. Parang ganito rin yung nangyari nung during the campaign. Di ba? During campaign for you. Yung mga, ano ba yun, si Kapitan, at yung mga ibang supporters nyo, Opo, yung nakatanggap ng same, pareho din na klase ng bala. Yes ma'am, si Kuya Abay po tsaka si Kuya Pael, ang mga taga-Pag-asa po, mga kasama po natin sila sa Sitio Pag-asa, Barangay Poblasyon po. Nakatanggap din po sila ng mga ganyan na bala. At may note pa yata. May note pa sa kanila. Yun lang po ang pagkakaiba nung sa akin pong papa, wala pong nakalagay na note pero nakaipit po sa kanyang tarjeta. Oo. Yung mga nakaraan, may note na parang huwag nang makialam sa Opo ma'am, opo. Opo. So, ano sa palagay ninyo? Ano ho ba ito? May kaugnayan sa policy? Hindi pa rin tapos ang eleksyon para sa mga naging katunggali ninyo? Opo ma'am, yun po ang aking palagay, aming palagay na mag-ama. Gaya po ng sinabi ng aking ama, sa tagal po namin sa politika, halos 40 years na po kami nanunungkulan dito po sa ating bayan. Wala po akong kaaway, lalong-lalo na po ang aking ama. So sa mga gumagawa po nito, ito po ang aking mensahe. The people have spoken. Tanggapin po natin ang katotohanan o hatol ng taong bayan dito po sa ating bayan. Wala po kaming kapasidad na mandaya o anuman. Kaya tanggapin na lang po natin ang resulta ng eleksyon. Kaya pa, ito panawagan niyo po, Councilor, tanggapin ang outcome ng election. Subalit, hindi yata sila kontento at I guess meron yata pending na recount na file against Mayor Dong and kay Vice Mayor. Opo, kahapon po, na-receive po namin yung pong sulat na nag-file po ng recount ang kabilang partido. Pero yung pong kay Vice Mayor, yung sa katunggali po ng ating ama, sa pagkakalam ko po, kahapon din po sila nag-file ng petition po nila for recount po. Pero yung kay Mayor, Natanggap na po namin. Natanggap po namin kahapon po ng mga 3 p.m. Sa ganitong mga sitwasyon, Vice, syempre hindi natin maiwasan na ang pamilya, lalo na si Madam, no? At ibang miyembro ng pamilya. Anong pakiramdam na, hindi ba sila affected or medyo may natatakot na rin ba sa ganitong matuloy-tuloy na pananakot or pagbibigyan ng ganyan sa inyo? Apektado rin yung aking pamilya kasi pati yung aking misis, lalo-lalo na aking misis na may karamdaman. Parang natatakot din kung minsan sa ganitong natanggap namin na mangyayari ka, lalo na kaninang umaga. Kaya umapil ako doon sa mga supporter doon sa kalaban namin na intuan na yung ganitong pananakot. Mag-isa sila kami. Kung kami ang natalo, tatanggapin namin ng lubos at taos po sa namin tatanggapin ng aming pagkatalo. Mag-isa kami sa kanila kung silang nanalo. Yan ang ugali ko, yung sumusuporta kung anong kabubuti sa pamamayan dito sa bayan ng Sual. Ganun din po, ang aking pong pamilya ay nangangamba din po. Minsan nga po, ayaw na akong palabasin ng aking misis at ng aking anak, lalong-lalo na po pag gumagabi na. So, gaya po ng panawagan ng aking tatay, itigil na po natin ito. Tapos na po ang politika, pagtrabaho na lang po tayo. Kami po ay gaya nga po ng nabanggit mo kanina, nagparikon po ang ating mga katunggali. Alam naman po natin na kami po ay wala pong kapasidad upang mandaya o gumawa po ng hindi naaayon sa batas. At saka COMELEC process yan. Opo. Hindi naman kayo ang... Opo. Pumilik na po ang kailangan na po nilang patunayan yan. Si Vice, first term nyo as Vice Mayor? Ngayon lang, ngunit sa pagkakonsyal ko, 7 beses na akong nanalo. Oh,
natapos niyo yung mga term niyo, no? Councilor. Dalawang nag-last term ako. Bumalik ako ng kwan, nanalo ako. Ngayon tumakbo akong vice mayor. Panalo ulit. Panalo ulit. Diretso yan. Tsaka malayo ata yung ano. Panalo niyo sa Ilan po yung lamang nyo sa inyong katunggaling? 1,228. si Councilor pang ilang ano na rin yun? Hindi po, ako po ay kasulukuyang administrador po ng ating buting mayor. Opo, pero naging councilor. Opo, nag-last term din po ako. Ng 3 terms municipal councilor po ako. 2013 hanggang 2022 po. Opo, nagtapos nyo rin. Natapos ko rin po ang aking term. Sa dugo pag silbis taong bayan. So hindi nyo matatalikuran mga kababayan ninyo. Opo. Kahit na ganyang mga Opo, ma'am. pananakot sa inyo. Kasi obviously pananakot yan. Yes, Ano? ma'am. Hindi po natin pwedeng iwan ang ating mga mahal na kababayan. Considering na nanalo si Vice Mayor, ibig sabihin kayo ang gusto ng taong bayan. Siguro kung hindi ka ako gusto ng taong bayan, noong tanong 1992 hanggang ngayon, ginusto na ako, hinalala ko. Kada eleksyon, kung ba kandidato ako, number 2, number 3 ako palagi sa pagkakonsyal ng bayan ng Sual. Opo. So, in behalf of the LGU ng SWAL, ano po yung masasabi niyo sa mga kababayan natin dito sa SWAL? Kasi sa tuloy-tuloy na ganyang sitwasyon, baka mamaya matakot na rin sila. Sa mga minamahal po namin kababayan, huwag po kayong matakot. Kasama po natin ang Panginoon. Maghawak-hawak kamay lang po tayo. At makakaasa naman po kayo na kami po sa pamumuno po ni Mayor Dong kasama ang aking ama. Ipatuloy po namin kayong pagsisilbihan at protektahan. At si Mayor Dong po ang nakaupong mayor ngayon. Opo, si Mayor Dong Wala po. lang iba. Wala pong iba. At kayo ang admin. Opo, ma'am. So, kaso yung mga naunang impormasyon na sinasabi nila, suspendido siya. Hindi po, ma'am. Siya pa rin. Siya pa rin po ang mayor. Hanggang sa matapos ang term niya sa Yes, ngayon. ma'am. Opo, ma'am. Mag-a-assume ulit. Yes, ma'am. Congratulations ulit, guys. Thank you. And Thank you, bahala na thank si you. Lord sa kanila. Maraming salamat po. Maraming salamat sa taong bayan na nagloklok sa amin. So ayan na, yung paliwanag ni Vice Mayor-elect Maximo Maximilian. Ipinaliwanag naman Oo. na sana ay tumigil na yung mga ginagawa sa kanila. Oo, yun ang kahilingan nila. Pananakot dahil tapos na ang election, tapos na ang politika ay magtrabaho na. Oo, sana pero tila yata hindi matanggap yung pagkatalo ng mga katunggalin nila dahil alam mo matapos na nagpadala ng mga bala, nag-iwan ng mga bala, ngayon nagpapa-recount sila. Well, nasa kamay yan ng COMELEC at sila po ang makakapagsabi niyan kung mayroong nga na naganap na dayaan o wala dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya tayong ngayong kahilingan ng mag-amang Milian dapat na tumigil na yung mga gumagawa ng mga ganyan, magpapadala ng mga bala, pananakot. Dahil hindi naman po talaga, wala naman pong nangyayaring ganyan. Oo. Noong mga unang panahon. Paliwanag ni Vice Mayor-elect. Matagal na siyang 40 years, more than 40 years na siya na pabalik-balik na municipal councilor. So wala pa siyang talo. Wala pa siyang talo at yung kanyang anak ganun din. Talagang ang pamilya Milian matulungin sila, low profile. Kilala ko itong mga taong ito. Pati yung kanilang asawa na dati ring municipal assessor noon dyan sa munisipyo. Kilala ko itong mga pamilya Milian. Napakabait ba po nila. So, dapat na itigil na yung mga ganyang pananakot dahil tapos na rin ang eleksyon, isitasad na natin ang politics. Magtrabaho na lang Magtrabaho na lang tayo. At sa kwanto, sabay-sabay na lang tayo magdasal na sana ay wala nang mangyaring anuman na ikapapahamak ng sino mang individual, bagkos ay maglingkod na lang
Oo, kaya Mark actually, malumanay nga magsalita yung mag-ama eh. oh, actually kwan kung dito susukat kasi yung kakayahan ng isang politiko sila po ay sunod-sunod na nanalo, walang pagkatalo. So, ibig sabihin gustong-gusto ng mga taga-bayan ng Sual ang pamilya Milyan dahil sa kailang yung pamamahal nila, matulungin sila, mabait sila sa kanilang mga kabayan at hindi nila pinabayaan yung kailang tungkulin bilang isang public servant. Oo. Kaya itong mga pangyayaring ito siyempre nasa kamay yan ng Philippine National Police na sila po yung magsasagawa ng masusing investigasyon kung sino yung mga nagpapadala o nagiiwan ng mga bala, pananakot sa mga opisyalis sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kayong mga kwan dyan, mga nakatunggali sa politika, kung kayo man ang nagpadala nito, dapat ihinto nyo na. Sa kwanto, si kami sa atalo, mandaan kami mala. Kasi tanggapan na may aksipan, no? Ito may realidad, di agawad sa tayo eleksyon. Correct, ang mga gumagawa ng panakot at hindi nila matanggap siguro yung kailang pagkatalo, baka naman utak pulbura. Okay, meron pa tayong 9 na minuto bago tayo mamaalam sa ating palatuntunan. Mag-exercise muna tayo, engineer, take it away. Mag-exercise tayo Ni Tanla, Watalara. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Para asenso tan arangkada Kalasyaw. Ayan, good morning kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Si Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Dr. Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Dison Soriano, tagal na. Councilor Man Ni Datwin. Ayan. Si Councilor Elias Villanueva, maswerte na iya. Si Councilor Jopi Loresco. Si Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. Ayan. Magandang umaga din kay outgoing councilor si Councilor Gerald Apisyal at Councilor Pedro de Birra. Yun. Si SK Federation President Nariana Ayay. Nariana Messina. Good morning, sir. At yung incoming Liga President, Jose Pares. Uy, si si Sir Ramon Bautista Senior. Dita na Balay na Manawag, dating former board member and vice mayor. Ayan. Good morning. Good morning. Uy, si Councilor Junjun Bautista rin. Magandang umaga po. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning. Lunes. Lunes. Good morning. Baka bukas yan yung tugtog niya. Si Kapitana Marit Velasco. Good morning. Barangay Banawang. Barangay Banawang. Good morning sa inyo dyan. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Good morning. At gawin din kay Sir Jeffrel, kay Sir Felix Domicilio. Good morning. Meron ng yung pangalan sa table si Dr. Felix Domicilio. Dr. Felix, good morning. Ayan, good morning sa iyo. Good morning din sa Akar ng Pangasinan. Good morning.
Talagang akarlan akarya ngano inerya bale lalaan to. Sire na. Ayon, nung ko may nakikita ko yung kanyang pinupos kahapon yata nandyan sa Western Pangasinan Akar na Pangasinan. Good morning. Si Kagawad Dio Quinto Peralta, good morning. Diyan sa may Barangay Bunlag, Kalasyaw. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Magina Corda is watching. Susana Bungar Bustamante is watching. Good morning. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Good morning. Good morning din kay Analisa Opilendo Madarang ng Burgos, Pangasinan. Si Ramos, si Maria Gisa ng Kalasyaw. Good morning. Marilyn Calamno Bruto dyan sa Dasol. Nita Miolio Modilio ng Impanta. Yan, magandang umaga. Magina Corda, nabati ko na ito dyan sa may Burgos, pero nasa Hong Kong ito. Si Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay RJ Jimenez, Mapandan, Pangasinan. Okay. Good morning din kay Janet Balason. Ayan, magandang umaga. Si Alice B. Muñoz ng San Carlos. Daisy Ponce, Cristina Batso. Ayan. Si Racel Rosal. Gloria Paragas Dagarag ng Santa Barbara. Si Amelita Resuelio. Ayan, magandang umaga. Marcel Marbilia Kadag. Jefford Dison ng Dasol. Si Rice Mirador, magandang umaga sa inyo. Sino yung Jerome Antinorio, good morning. Masantos siya kabwasamat edsika. Si Jerome Miscol Antinorio. Miskul. Jerome Miscol Antinorio. Ayan. Tani, wala jay papabati to ay. Portik Bugal yung Pangasinan. Good luck po. Father Eduardo Inakay ed say balon assignment yod say unsublaya parotya. Nalisla. Kala kala, Jerome. On. Ito. Unko pipila mo yan. Si Jerome Antinorio. Good morning at si kayo. Tansaray amin ya dumarungal. Tan mambabantay at FB Live tayo. Good morning at si kayo amin. Hangga pulay maladlaem ya oras tayo da programan maabig ya kabwasan Pangasinan kanyan si kamit pansamantalan na mga pataner tonompoil na buwas. Nabos lamat nabos lamat. Saray akanta ba yun da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriol Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muharis. Kay mamaditan technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Dennis Palaganas. Antabayanan sa untumo ke programa nan kapaborito Amor Likas Pidiga tan kapaborito Ding Aquino. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan.